Pangasinan. Live na tayo. So, yan. Meron tayong live update, mga idol. So, saan si Madam? Lagyan mo dito. Lapil lang. Lapel lang. Lapil lang yan. Let's go. Huwag ilan yan. Kasi walang kasi. So, yun mga idol, nandito tayo sa Honda Cars Pangasinan. At yun, makita naman ninyo yung ating logo doon. Ano? Sa Honda Cars Pangasinan tayo. May bago tayong labas po na Honda CR-V. Ito, napakagwapo. Ang gandang design, bagong-bago po sa mga idols natin na naghahanap po ng bagong sasakyan. Especially luxury, ano, yung pinaka SUV. Ano. Ito po ang ating Honda CR-V bagong-bago. Meron tayo ditong model CR-V BX Turbo. Ito po yung ating top of the line. Hindi siya yung pinaka top of the line. Meron pa tayong hybrid. So ito yung next to the hybrid na model. Naka all-wheel drive na po ito. So magkakaroon tayo ng another full specs and features kung ano yung meron dito sa ating Honda CR-V. So kausapin po natin yung kanilang sales dito sa Honda Cars Pangasinan. Tatawagan natin si Miss G. So itong ating Honda CR-V. Ano bang meron dito? Ano bang bago dito? Especially yung bago niyang design. Makita naman po ninyo yung kanyang front headlight. Iba na, ano? Tapos yung kanyang mismong ano. Ayan, makita naman po ninyo. So yan yung unang-unang mananotice dito sa ating sasakyan. Yung kanyang grill, bago na rin. Yung front headlight, bago na rin. And yung features niya, ang kagandahan dito, mas modern na yung ating Honda CR-V 2024 model. Especially itong ating BX model na to. So ito, andito po si Miss G. Miss G, yan, di ba? So ito, good afternoon mga idols. Yes po tayo ni Miss G para sa ating features kung anong meron ngayon dito sa ating Honda CR-V. Unang-una yung meron silang Honda Connect. Ano ba yung Honda Connect? Well, pag pumunta sa isip niyo yung pinaka yung kanyang pangalan Connect, ibig sabihin yung Bluetooth connection. So meron na silang Honda app na i-connect natin dito sa sasakyan. Parang may pagka nakamotor din tayo, di ba? Parang i-connect natin yung ating cellphone. Tapos pag nakakonect na tayo, meron tayong parking location, meron tayong kung gusto niyo mahanap yung sasakyan niyo, nasa mall kayo, ang daming sasakyan. So pwede niyo ring i-check kung nasaan yung sasakyan niyo. Yun yung mga advantage or benefits na meron tayong Honda Connect. So si Miss G, bibigyan na tayo ng small information or details kung anong meron dito. Ma'am, ilan yung makina natin dito? 1.5 turbo po siya, sir. CVT po. CVT. So, Yes, 1.5 liter turbo CVT yung kanyang po, sir. engine. Then, meron po tayong real-time all-wheel drive ng CR-V po na. All new CR-V po natin. So, naka all-wheel drive na po itong ating bagong Honda CR-V. Ano? So, Yes, talagang sir. mas malakas. Especially, sir, power tailgate with walk-away close na po rin sa, sir. Wow, di ba? Yes, Parang, ito, napaka-loaded na nitong ating bagong CR-V mga idols. Kaya ito, kung naghahanap po kayo ng bagong sasakyan, isa to sa dapat ninyong ilalagay sa inyong choices. Yes po, sir. Then, meron na rin po tayong 10.2 full digital instrument cluster po, sir. Yun. Bali, 10 touchscreen na po siya, sir. 10 touchscreen. Yes po. Ma'am, pakita nga natin yung kanyang headlight kung ano yung itsura. Ay, sige po, Yan, sir. buksan natin. Buksan na lang po. So, makita natin kung gaano kaganda yung ating. Yun, So, nakita naman po ninyo. Yun. Kunin ko yung para mas malapit. So, yan po yung ating headlight, makita ninyo. Alright. Saglit lang mga idols. Para makita niyo po yung loob niya, yung mismong inside ng ating Honda CR-V. Ayan, bagong-bago, di ba? So ngayon, sasakyan naman po yung ating iba-vlog para sa inyo before nagi tayo na sa motor. Ayan po yung pinakabago nating headlight design. So yan po ay LED, yan, makita niyo.
Ang ganda, di ba? So, mas modern yung datingan. Tapos yung ating pinaka-front grill, kita naman po ninyo. Ang ganda rin. So, di ba? Quality po talaga yung pagkakagawa. Yung ating badge, ang laki, Honda. No? So, tingnan natin po sa loob. Papakita sa atin ni ma'am. Yun, sige ma'am, darating dito. Sige po. So, yung papakita natin sa atin ni Ma'am G, yung kanyang pinakaloob, ano? So, yan po. Sir, Ayan. meron po tayong 8-way power seat ng CRV po. Ayun, Ito po siya. 8-way. Yes po, sir. 8-way power seats po. Power seat na to talaga, Yes po, grabe. Tapos yung ating mismong no, dashboard. 10-inch po yung ating 10 inches full digital instrument cluster po yung monitor po natin, sir. So yung monitor natin, 10-inch full digital na rin. Yes po. Wow. Makikita ba natin yan? Tapos, yung all new CRV po natin, sir, is smart entry na rin po siya, sir. So smart entry, Yes nakakilis na rin. Then, yung sa Pati ilaw nga po po ng, nasusunod. sir, Yan, mga ayos. Yung kanyang susi, talagang premium, yes po. Ang ganda ng pagkakadesign. Quality talaga. So, shoutout po sa mga nanonood. 15 viewers. So, yan. Later on, dadami rin yung ating viewers dito. Quality talaga. Yes po, sir. Yan. So, ito, tignan natin yung ating dito tayo sa likod. About sa second row, sir. Yung second row Yes po. natin. I-fold lang po natin siya, sir. Pag po. Yung Yan pwede po. mong i-fold. So, kung Yes po, sasakay yung sir. ating passenger sa yes likod. po, sir. Tama. So, pwede ba tayo sumakay dito? Yes po, sir. Pwede po. Tignan natin, Ayan. Alright. Alright, ayun. Ayun, So, ito, pang kids. Mas ako, Sir, pang kids lang po nakadikit na talaga talaga siya, ako dito. Pang kids yung ating likuran. So, okay naman. Pero, siyempre, yung pinakatuhod mo naka-bend na. So, yun. Alright. So, pwede kang, so, mga 7-seater na rin to, ma'am. Yes po, sir. 7-seaters po. 7-seater. Yun. Alright. Ang hirap kumuwas. So, yun. Ito ang ating Yung sa likod, ma'am. Sa pwede likod natin naman, makita. sir, power tailgate with walk-away, close, and hands-free assist po. So, meron siyang hands-free assist kahit hindi nyo na buksan ng kamay. Wow, di ba? Oy, ito po yung ating mga idols. Naka-live po kami. Sir Nelson po, yung aking idol from Calasiao. Yan. So, naka-live tayo dito ngayon sa Honda Cars Pangasinan. Ito yung ating pinakalikuran, hands-free. Pwede mo nang buksan. So, ito, meron tayong luggage compartment Yes, din. sir. Then, pwede din po natin siyang i-fold. Pwedeng i-fold yung ating upuan sa likuran para mas marami tayong may lagay na gamit. Ayan. O, di ba? So, kung tayo, marami tayong dala and may mga bagahe kayo, punta kayo sa airport or may mga camping kayo, punta kayo ng out of town, yan o mga idols. Makita naman po ninyo, ang laki po ng kanyang likuran. Perfect, So, yan po yung ating, ilang liters na ito, ma'am, pag nakapold na? Sir, Ayan, meron dito tayong lagayan dito. May handle pa sa bata. So, may ilaw din dito, may LED lights. Meron din tayong power bolt socket dito. Power charger. 12 volts. Ayan. yes, sir. Meron din po tayong sensor, back sensor, sir. Ito po. Ayan, may back sensor din. Yes po, sir. Ayan. Then, ito po yung sa, po natin, sir, hands-free po. Hands-free. Yes po, sir. Ayan. So, pag sinarado mo, Automatic na po yun, sir. yun, automatic na. Yes po, sir. So, pag nag-grocery ka, may dala-dala kang gamit. Yes, sir. Pinamili Then, mo, sa pindot yung lang. Honda CRV po natin, sir, meron siyang rear camera po. Rear camera? Yes po, sir. Then, all-wheel drive na rin po siya. sir. All-wheel drive. So, meron tayong rear camera. Pag nagbabak, tayo, Yes po, nagpa-park, sir. makikita nyo na yung inyong likuran. Hindi na kayo mahihirapang mag-park, mga idols. So, sa pang lady driver, perfect yan, Kasi mostly yung nahihirapan sa pagpa-park ng mga natin, So, kita naman po nyo yung design ng kanyang, likod, Grabe. Ayan, from the top, bumaba dito sa pinaka, Ang ganda, Solid, taas yung kanyang pinaka, dito. Yan po, Then, mga about idols. sa mags po, sir, we have 18 piano black aluminum alloy wheels po. Yun, 18-inch. Yes po, sir. Grabe.
And yung nakalagay nilang gulong, yung tires Michelin, ano. Sukat Yes po. niya 235, 80 Yes, sir. by 18. 18. So yun po yung sukat niya. 60 by Yes po, sir. 18. So alloy wheels, ang ganda. So meron din siyang badge ng Honda rito. So naka-disc brake Then, din. meron din po tayong lane watch assist camera Lane po. was assist Camera, sir. camera. Yes So po. para dito sa ating Then, the all-new CRV, sir, we have 360 camera na rin, sir. may 360 camera na rin. Yes. So lahat po pwede niyo nang makita yung surroundings ninyo with 360 camera. So ang ganda, ano. Kita niyo yung pinaka sa window niya, ano, meron pa siyang chrome dito. So again, ito yung BX model, ano, hindi ito yung top of the line na hybrid. So meron pang top of the line ito. Ayan yung ating pinaka likod, ano. Ang ganda ng ano niya, yung chrome niya, ano, accent. Ganda. Solid. Ayan, yung ating BX model. Ma'am, sa safety features, yung airbags nito, lahat na ba? Yes po, sir. Meron po tayong airbags niyan, sir. Then, meron tayong safety feature, sir, na Honda Sensing po. Honda Sensing. Yes po, sir. Number 1 po, sir, is adaptive cruise control po, sir. So meron siyang adaptive cruise control. So pag Yes nag-arise po. tayo ng especially highway, napakalaking Yes tulong po. nun, ano? Yes po, Yun sir. nga. Then, meron din po tayong collision mitigation braking system, sir. Ayun, pagka yung tingin mo medyo lumalapit na yung sasakyan, automatic na yan. Yes po, sir. Collision Meron din po mitigation. tayong lane keep assist system, sir, and road departure mitigation po. Ayun. So yun pa yung mga Honda Sensing features natin. Napakaganda, no? So ang dami po nitong mga modern features na para sa safety na rin natin. Kaya talagang perfect itong ating bagong Honda CR-V. So makita naman po niyo yung dashboard niya. Anong tawag dito, ma'am? Meron siyang parang wood panel, ano. Tapos ang ganda rin ng kanyang pinaka 10-inch po yung kanyang instrument panel. Laki, no? So ito po, ma'am, Yes po. pwede mo na i-connect sa di ba? Google and app. Then, full digital instrument cluster po yan, sir. Oo. Tapos, meron na Awesome. rin po tayong wireless charger po, sir. This Ayun, one po. dito, So pwede mo Yes na ilagay yung cellphone natin dito. Yes po, sir. So wireless na siya. Wireless So mostly yung charger mga na. top of the line na sasakyan may mga ganyan, Of course, automatic tong ating So, yan, meron din siyang mga pindutan dito. Parking, brake hold. So, yung hill assist. Ayan, meron tayo dito. Yung lagay natin ng mga drinks. Meron din tayong box dito sa gitna. Ayan. Wow, ang laki rin. Marami natin ilalagay. So, ito ay keyless pang idol. Ayan, So, pindutin mo lang. So, napaka-convenient para sa driver, Yung mga knobs ng ating AC andito, control, yan, yung ating cool, kung gusto niyo mas malakas ng natin. Siyempre yung ating manibela, ang ganda, solid din. So yan po yung mga information natin dito sa ating bagong-bagong CR-V. Yes po, sir. Then, the all-new CRV, sir, meron po tayong Honda Connect, which is vehicle dashboard, sir, emergency call, find my car, and remote vehicle control po. Yun. So yung Honda Connect, meron pala tayo dong remote control vehicle. Parang Yes. pipindutin mo lang yun, malalaman mo na kung nasa na sasakyan mo sa parking yung location. Tapos Yes, po, yung find my Car po. car, yung tawag nila. So maganda, meron na yung mga Bluetooth connection sa mga sasakyan, hindi lang sa motor. So yan po yung another new features para sa ating bagong-bagong Honda CR-V. Ma'am, paano naman po tayo makakabil ng units? Available na ba ngayon ito? Yes po, sir. Unit price po niya, sir, nasa 2,280,000 po. 2,280,000 itong Yes, po, ating sir. Honda Honda CR-V. CR-V VX, VX. Turbo po. Yes, So sir. pwede po kayo mag-apply dito sa kanila or via Yes, bank sir. financing. You can check out Miss G, Yes no? po. Nandito po yung contact niya sa ating video description. Tawagan niyo po siya, text niyo po siya. Yes, Anytime. Kahit daw natutulog siya, okay lang. yes sir. Ready So i-assist po kayo ni Miss G kung anong kahit anong oras yan. Basta sigurado lang na bibili po kayo ng bagong Honda cars. So yan po, So ito yung ating presyo nito, 2 million. Yung top of the line, magkano? Yun na po yung hybrid natin, sir. Hybrid. Ano Yes ibig sabihin po. ng hybrid, ma'am? Yan, electric na po yun, sir. Electric na. Yes, sir. Ang makina Full niya, sir, electric na siya? Full yes na? po, sir. 2.0 po. 2.0 electric. Yes, sir. So parang i-charge mo na siya sa Electric mga Yes po.
Hindi na siya gumagamit ng petrol Ah, or may option. ano sir, kapag nakalagpas po siya ng around Sige, yun na yun. yes sir. O basta hybrid yun. As of now kasi sir, wala pa tayong Wala pa tayong hybrid. unit, ano? Pero may Yes paparating naman bago. Yes sir, So, pero if- electric na po yun. So babalik ako dito pag meron na yung electric. Yes sir. Para pakita po ulit natin yung bago Sige. nilang electric car. Yung ating bagong-bagong CRV, nakita naman po ninyo yung kabuuan niya. And bibigyan ko kayo ng another walk around maya-maya. So hanapin nyo lang po si Miss G para sa mga information or Honda details. Cars Pangasinan. Honda Cars Pangasinan, mga idol. Dito po yan located, malapit po sa Robinson, Calasiao. Or napaka-lapit lang din sa, tapat lang sa ng Monarch Hotel. Ito po yung pinaka-latest model nila, no? Honda CR-V. So, 2024 model na po ito. Yes. Yung kulay, ma'am, anong kulay yung available? Canyon River Metallic po sir. Canyon River Metallic. Yes po. So, may mga white color ba nito? Meron naman po. Meron din. So, may mga choices din tayo mga idol sa white color or any color. And again, 4 na model po ito. Yung ating Honda CR-V na bagong model. Meron tayong CR-V diesel, ano? May Honda Sensing Tin, CR-V B-Turbo, CVT rin siya. CR-V BX Turbo CVT with all-wheel drive. At yung ating 2.0 CR-V Hybrid. Yan po ang ating pinakabagong ganda, no? Yung kanyang ilaw, ang astig. 2,030,000. Tama ba? 2,290 sir. 290 pala. Yung start pala yung pinakamababang model. Opo. So again, punta po kayo dito sa Honda Cars Pangasinan and tapusin na natin yung ating live. So magpapasalamat po tayo kay Miss G. Thank you very much sa ating assistance para sa ating pagbibigay po ng information dito sa CR-V na bago. Babalik po tayo pag mayroon na silang hybrid na bagong CR-V. Titingnan din natin yan. So yan po. Bigyan ko rin kayo ng live video ng mga iba pa nilang model. So ma'am, alam niyo ba yung presyo ng mga to? Ayan So, po. yan. So, kung ba gusto nyo bili ng Brio, all new Brio RS, ito, magkano yung presyo? Yan po sir, 1.3 RS black top CVT sir, nasa 863,000 sir. 863,000. Ito yung Yes top of po. the line. Top of the line na po yan. Black top na yung pinaka-top niya. No? So, ito yung color na ito, napakaganda, no? Neon green. 2023 model. Yes po. RS, ano? Ganda. So, yan po. Ito naman po ang ating, ma'am. Ito, ano to? CRV din po yan sir. CRV din. All new CRV din to. Yes po sir. Yes po. CRVB po natin sir, nasa 2,100,000 po. Ito yung CRVB Turbo CVT. So, ito po yung ating another version, model. Yes po sir. So ito yung ating color white, mga idol. Ang gwapo rin ng white niya, no? So yan nga, yung combination niya. Yung pagkakaiba nila, ma'am, sa kabila, dahil yung isa naka all-wheel drive. All-wheel drive po yun sir. Ito sir, two-wheel drive lang po. Two-wheel 4x2 drive. kumbaga O, po sir. 4x2, ano? Yes po. So ito po yung ating bagong CRV din, CBB Turbo. Naka-CVT transmission din to. Automatic po, mga idols. And meron pa tayo dito yung HRV. Tingnan natin yung presyo rin. So, Honda HRV. Ito po yung ating Honda HRV white. So, yan, nakakaganda rin ang itsura niya, no? Magkano po ito, Yan ma'am? po sir, 1.5 HRBS CVT Honda Sensing Platinum White Pearl sir, nasa 1,409,000 po. 1,409,000. Platinum white yung kanyang color. Ganda rin, ano? Ayan. So, mga idols, kung mga gusto niyo po ng mga Honda cars, Honda auto, no? Ito po, perfect tong sa atin. So, kung malapit po kayo dito sa Honda Cars Pangasinan, mag-inquire na po kayo kay Miss G. Yan po. Honda City, ma'am, magkano po itong ating... Honda City RS po sir, nasa 1.5 Honda City RS CVT po sir, nasa 1,128,000 po. 1,128,000. Ito ato yung top of the line, ano? Yes po sir, top of the line na po yan sir. Ganda rin. Color po niya sir, Obsidian Blue Pearl po. Obsidian Blue Pearl. Yes po sir. Yan po yung ating Obsidian Blue Pearl Honda City top of the line. BCVT na rin siya, automatic na rin. Yes po sir. Yan. And itong ating Honda BRB pang-family. Ang ganda rin ito. Magkano ito, ma'am? Ay, ito po sir. Yan po yung 1.5 VRBB CVT Premium Opal White Silver Pearl po sir. Nasa 1,315,000 po.
1,315,000. Yes po, sir. Ito bang family to? 7-seater to? 7 seaters po siya, So, sir. medyo abot kaya natin to sa mga middle class, yung mga pang family na restart pa lang, gusto nyo na sasakyan. Ayan, perfect po itong ating BRB. 1,390,000. Yan, BX CVT. Napakaganda rin. Sir, yung Obsidian Blue po natin, sir, is second variant po ito, sir. Ah, second variant. Yes po. Yung RS po kasi natin, sir, naka front glossy black grille po, sir. Ah, black to yung Yes pinaka-front po. ano niya. Then, meron siyang spoiler, sir, yung sa RS po natin, sir. Ah, ito wala pa tong Yes spoiler. So yan po mga idols yung mga cars na available dito or mga models na meron po sila dito. Dito po sa Honda Cars Pangasinan. If you are, kung kaya nyo pong bumisita sa kanilang store, hanapin nyo lang si Mas G para ma-assist po kayo ni Madam. At siyempre, yung latest nga na CRV, abangan nyo po yung pinakabago nila, yung hybrid model. Napakaganda. So, electric vehicle na tayo ngayon. Talagang modern na modern. So, shoutout po sa inyo mga lahat na idol, yung mga nanonood dyan. Pakilike yung video. And for more information, check nyo lang po yung ating video description. Nandiyan po yung contact number ni Miss G. Tawagan nyo lang po siya or i-text. Willing po sa kayong i-assist anytime. Kaya yan po yung ating sa inyo. Salamat po kay Miss G. Thank you, thank you, thank you. Thank you, sir. So, ito po, tatapusin na natin yung ating live. Ride safe sa mga idols natin at salamat po sa inyong pagpapanood. Thank you.